So yun. Welcome to one vlog. This is my first vlog. Ayan. At ngayon nga pala, bibili tayo ng iPhone 11 sa SM 13. Let's go! Wanna scratch it, making it. So yun, nagbabalik tayo ngayon. Ito na kami 13. Shoutout ko nga pala sa nagra-rat sa amin kanina. Ito either. Yung inando RP pa ako. Mahinang nilalang bull. Naunang nakikita ko pag-vlog ko. Oh, bilang nga ba? Dumang tao ko. Sabi daw hi guys. Wow, vlogger nga naman talaga nila. So yun, nakasakay na kami ng tricycle. Kami nakipag-class. Ayan. Maabutan pa namin yung Power Max Center sa 13. 5 PM nagsasarado yun ng oras na, or 8 PM na. Mag-withdraw pa.
kami sa 13. At nag-withdraw na lang si mama. Sabi ko doon na lang sa mismo 13, SM 13 mag-ano yun, sa mag-withdraw. Kaso wag na lang nandito na, di ba? Nahihiya pa ako mag-ano yun, mag-balagay. Kasi ang daming audience kasi sa... So ito na, nandito na kami sa SM 13. At hinihintay ko na lang si mama para doon sa iPhone 11 Red 128GB and yun, hinihintay ko na lang para pinapagod ako mag-ano eh. Kasi bawal ako pumasok sa loob ng 13 dahil nga walang patient. Tapos bata pa ako, walang ano. Papawisa na ako. Waiting tayo sa bagong iPhone 11. Oh, what's up? Nakakaway na naman. Ewan ko lang kung aabot pa kami kasi 5 PM na eh. 5 PM yung sasara yung SM eh. Ayun yung ano pala yung Power Max Center. Hindi ko lang alam kung magsasara na ngayon. Kanina hiyang-hiya ako mag-vlog kasi nga ang daming tao. Pero ayun nga, mas sanay din ako niya kasi first time ko palang mag-vlog ngayon. Ganun talaga. Hintayin ko lang mama ko guys. Sinabili pa ng iPhone tas mag-CR lang daw eh. Ewan ko lang kung at tatawagan ko na at babalik ako. So yun guys, nawato kami si mama yun, nabili na ng iPhone 11. Ayun nga, hihintay na lang kasi magkano pa yun eh. Nagbibilang pa ng cash eh, kasi yung nagbibilang pa kami kanina. Excited pero excited ako pero matawag doon. Excited pero nagkaroon na ako niya. Pero okay lang. iPhone 11 Pro Max. Pero iPhone 11 lang yung bibili namin yan. Tamang tambay lang ako dito. Diba? Tambay lang po. Ang tagal kasi. Dapat nung nakaraan pa kami bibili niyang iPhone 11. Pero dahil nga sa wala pang tapos wala pa ring stock daw ganun. Kaya yun na lang binili namin. Wala na daw talaga eh. iPhone 11 Red na lang daw. Okay na yun, kaysa wala, diba? At least may secondary phone ka. Diba? Gusto ko lumipat doon eh. Naiihina ako eh. Hindi ko alam saan ako CR eh, pero ba yung gagawin? Tagal kasi ni mama eh. Antayin ko lang. Babalik ako. So yun, nakabili na kami ng iPhone 11. Unbox ko mamaya. Uwi namin. Salamat. Nakabili na rin ng iPhone 11 na pinapangarap kong nakaraan pa. Diba? Yun lang eh. Kung itim ko ang putik. So yun guys, nandito na tayo sa bahay. Nagbabalik. Siyempre, mag-disinfect muna. Disinfect muna kasi galing tayo sa labas. Tapos magka-unbox na tayo ng iPhone 11. iPhone 11! Ayun, gusto natin. Guys. Uy, ang liit lang pala na ito. Liit lang guys. Liit. Yun. Ay, nakalagay. Designed by Apple in California. Tapos, yan. Ito na ang iPhone X30. X30 na pala. Ang haba rin ng wow. May product ng product. Kasi yan eh. Pang COVID yan eh. Pang COVID. So yung mga nakalagay sa box. Charger. Tapos earphone. Tapos yung lightning
lightning cable ng ano, Apple. As yun, bubuksan muna natin. Excited ah. So yun na, connect na tayo sa wifi. Teka lang guys, ano ko lang yung Apple ID ko. Ito na guys. Ano ko na, may ano pa. At nilagyan ko na rin yung SIM. Yan. Ganda ng camera guys. Guys. Ako na nasanay ako sa iPhone. Ito guys, okay na guys. Hindi ka lang liit. So guys, salamat sa lahat. Salamat sa Facebook community na napasukan ko. Sa mga syempre. At salamat sa lahat ng sumuporta sa akin sa una pa lang. Sa may lalo na doon sa may pinag-record na namin ng music sa production namin, di ba? At ayun, ayoko na mag-vlog dito sa Realme 6 Pro. Ang itim ko, dito ang puti ko. Yung papalit na ako ng phone. Pero hindi, secondary phone ko lang tong iPhone. Yung puti ko talaga dito. Yun guys, hanggang dito na lang ang video guys. Salamat. And thank you sa panonood. Thank you.